siya ang pinakamalakas na ninja na umalis sa kanyang klan, at nagbagong buhay mula sa marahas niyang nakaraan, at tumira sa isang liblib na lugar sa Amerika kasama ang kanyang pamilya. Ngunit pinatay ng klan ang kanyang pamilya dahil sa ginawa niya, at ngayon siya ay maghihiganti sa kanyang klan, kailangan niyang harapin ang napakaraming mga ninja assassin, at mga cyborg upang mapabagsak ang klan na pananggalingan niya. Sa huling yugto, Pumasok si Higan sa base ng mga kalaban, at nagsimulang patayin ang mga bantay, nang siya ay papasok na sa isang barrier, biglang dumating si Zai at nagtitigan sila ng masama. Sinabi nga niya kay Zai na patay na si Mary, at nagtanong kay Zai kung ang utos na patayin ito ay mula kay Ajik para malaman niya kung sino ang dapat niyang patayin para sa paghihiganti. Tumangging sagutin ni Zai ang tanong pero sinabi niya kay Higan na wala na siyang mapupuntahan dahil sa bandang huli, papatayin siya dahil sa kanyang kasalanan sa pag-alis sa organisasyon. Sa kabilang banda, kakarating lang ni Mike sa address ng dating researcher ng OZA na kanyang hinahanap, ngunit tila sobrang pangit nito para tirhan ng isang taong nagtrabaho sa isang mayamang kumpanya ng OZA. Bagamat, siya nga ay isang empleyado doon, ipinalam ni Emma kay Mike na hindi ganun karespetado ang lalaki bilang researcher at hindi siya masyadong nakapagambag sa kanilang research development. Ngunit, dahil nag-isip siya na maghanap ng isang taguan sa ganitong lugar, sigurado siya na may alam itong kapakipakinabang. Skeptical si Mike, ngunit dahil sa tingin ni Emma ay magandang ideya ito, nagdesisyon siyang pumasok at makipagkita sa lalaki. Sinabi rin sa kanya ni Emma na sigurado siya na binabantayan siya ng FBI dahil sa kanyang panghihimasok dito, kaya dapat siyang magingat sa pagkontak sa kanya maliban na lang kung emergency. Pagkatapos nito, Pumasok si Mike sa abandonadong arcade kung saan natagpuan niya ang isang lalaki na lasing at natutulog sa mesa. Pumupo siya sa tabi nito, at nang sa wakas ay napansin siya ng lalaki, inamin niya na kilala niya ang pangalan nito bilang si Jason Cardenas. Bumalik sa Oze City, napagtanto nila na may error sa sistema na nagpasara ng barrier, ng limang segundo, ngunit naisip nila, dahil sa walang pag-aatubiling pagpasok ni Higan sa kanilang base, maaaring ito ay isang plano hindi pa rin nila alam kung ano ang sanhi ng system error, at dahil doon naisip rin nila na may tumutulong kay Higan mula sa loob ng Oza City. Hindi nag-aalala ang pangit na lalaki, sa kanilang mga iniisip, dahil sigurado siya na mapapatay nila si Higan, ngunit sinabi ni Aji na dapat lamang silang sumunod sa plano, dahil magiging pabaya sila kung aatakihin nila siya ng walang plano. Sa puntong ito, iminungkahi ng pangit na lalaki, ang ibang plano at sinabi na hayaan na lamang nilang pumasok siya sa city ng walang resistance. Nasa kanila ang lahat ng lamang, pagdating sa puwersa, kaya walang magiging epekto ang anumang lihim na teknik na mayroon siya kung siya ay mapapatay bago niya ito magamit. Tumutol si Summer sa ideya dahil ang anumang pinsala ay magre-reflect ng masama sa Uza. Ngunit gusto ni Joseph ang ideya ng isang all-out war, kaya sinabi niya na siya ang mananagot sa anumang pinsala. Dahil may permiso sila, iminungkahi ni Dili na dalhin nila si Higan sa test room. Samantala, nagtatago si Higan sa isa sa mga tunnel nang matanggap niya ang balita, mula sa kanyang kontak na nagpa siya ang mga executive na papasukin siya sa city ng walang haharang, naisip ni Higan, na plano nilang gulatin siya at magpapadala ng ilan sa kanilang pinakamahusay na ninja, kaya hindi dapat siya magpaloko, kung hindi mamamatay siya ipinabatid sa kanya ng tumawag na dapat siyang kumilos ng 7pm dahil nagplano ang city ng parada bilang pangtakip para sa kanilang laban sa kanya. Sa kabilang banda, tinanong ni Jason si Mike kung nandito siya para kumuha ng ekstra na pera mula sa kanya sa pamamagitan ng pagbabanta na ibabalik siya sa Uza, ngunit walang intensyon si Mike na gawin iyon. Gusto niya lang ng tulong sa isang investigasyon, kaya kung sasabihin ni Jason sa kanya ang kanyang nalalaman, Iiwanan niya ito at magpapanggap na. Parang hindi sila nagkita, gayon pa man si Jason, ay mas nababahala sa katotohan ng nakita siya ni Mike sa unang pagkakataon, at kung nakakuha si Mike ng impormasyon tungkol sa lugar na ito, kaya naisip niya, anong oras mula ngayon pupuntahan na siya ng Oza. Naglakad si Mike sa paligid ng kwarto at napansin ang isang lumang laro sa gitna ng kwarto, ngunit hindi ang laro ang kanyang pinag-iinteresan, kundi kung ano ang nasa ilalim ng laro, kaya tinanong niya si Jason na ilipat ito para makita niya kung ano ang nasa ilalim. Sa Oze City, kakasimula pa lamang ng festival, at nag-iisip si Higan ng kanyang hakbang para pumasok sa lungsod. Pinapanood siya ng lahat ng mga leader ng organisasyon na inaasahan ang kanyang pagsugod, at habang pumasok siya sa sewer, natagpuan niya ang kanyang sarili na nakaharap sa isang hukbo ng mga ninja. Sa kabilang banda, Pumasok si Mike papunta sa lihim na kwarto ni Jason, kung saan nagtayo siya ng isang buong lihim na server room para sa kanyang hacking system. Umupo siya sa kanyang upuan at nagsimulang magwala, tungkol sa kung paano niya mapapabagsak ang OZA pagkatapos ng kanilang ginawa sa kanya. Sa papel, sinasabi na kusang nagbitiw siya sa kanyang posisyon, ngunit ang katotohanan, tinakot siya ng kumpanya hanggang sa mapilitan siyang magquit. Naiintindihan niya ang mga galit ni Jason, Ngunit pinapakita niya sa kanyang mga kilos na maaaring natanggal siya dahil sa kanyang personalidad. Gayunpaman, ang katunayan na nagawa niyang magtayo ng lahat ng ito para lamang sa paghihiganti sa Oza ay nagpapatunay na magaling siya sa kanyang trabaho. Sigurado si Jason na may kinalaman ang Oza sa maraming masasamang negosyo, ngunit walang naniniwala sa kanya kapag sinasabi niya iyon, kaya nagpasya siyang mag-date up ng baho nila at ilabas ito para makita ng mundo. Naisip ni Mike na marahil ang dahilan kaya walang naniniwala sa kanya dahil mukha siyang baliw, ngunit alam ni Mike sa una pa lang na hindi lang ang kumpanya ng Oza, ang gumagawa ng masama, kaya naniniwala siya kay Jason kapag sinasabi niyang may ginagawa silang hindi mabuti. Gusto niyang pabagsakin ang Oza tulad ni Jason, kaya tinanong niya kung magagawa niya bang ihak ang kanilang mga server mula rito. nag sumang-ayon si Jason dahil hindi biro ang seguridad ng Oza, at kung susubukan niyang pumasok, maaaring matuklasan nila ang kanyang pwesto. Ngunit tiniyak ni Mike sa kanya na kayang-kaya niyang panatilihing ligtas siya, sa kabilang sin, inubos at dinaig ni Higen ang hukbo ng mga ninja at ginawa ito ng walang kahirap-hirap. Gumamit siya ng ilang pampasabog upang lumikha ng ilang distraction, at patuloy na tumakbo habang nagpapatuloy sa pagpatay sa iba pang mga ninja tumalun siya sa ibabaw ng isang grupo ng mga ninja at hinuli ang isang nakahiwalay sa grupo. Matapos gamitin ang katawan ng lalaki bilang isang shields, pinuno niya ang bibig nito ng mga pampasabog at saka naglaho sa kadiliman at sumabog na ang mga bomba. Sa kabilang banda, nagtatrabaho si Jason sa kanyang mahiwagang computer at sinusubukang makakuha ng akses sa server ng OZA. Sa kasamaang palad, Higit sa kanyang kakayahan ang gumawa ng isang bagay na ikababagsak ng lahat ng server ng Oza. Ngunit sinabi ni Mike na okay lang iyon dahil ang kailangan lang nila ay makakuha ng impormasyon mula sa server. Pagkatapos makapasok ni Jason, na-access nila ang ilan sa mga server ng Technical Department at natagpuan ang mga ulat ng pananaliksik mula sa kanilang pinakabagong mga eksperimento, ngunit hindi ito ang ilegal na mga bagay na kanilang hinahanap kaya patuloy silang naghahanap hanggang sa makita nila ang source code ng sistema, ngunit hindi pa rin ito ang kanilang hinahanap. Sinubukan ni Jason na tumingin sa ibang lugar, ngunit kahit na ginawa niya ang fast. Hands sa keyboard, laging failed ang kanyang access. Sa bandang huli, sumuko siya sa pagsubok na ma-access ang mga top secret files, at tiningnan na lamang sa isa sa mga internal server kung may nagkamali at nag-iwan ng ilang file, sa kasamaang palad, mayroong isang folder na pinangalan ng bound na naglalaman ng isang listahan ng mga pekeng pangalan, na malamang para sa mga spy operative na kanilang inuupo at mga organisasyon sa buong mundo. Ngunit nang tignan ni Mike ang listahan ng maayos, napansin niya ang isang talagang nakababahala, ang pangalan ni Emma ay nasa listahan din. Hindi siya nagkaroon ng maraming panahon para isipin ito, dahil ang mga alarma ay nagsimulang magingay, dahil nahuli sila ng Oze sa kanilang hakang scheme at hininto ang access ni Jason. Sinabi rin sa kanya ng kanyang security system na may mga sundalo na may dalang baril ang papunta sa kanila, lumabas sila sa server room at nakita nila ang mga tao na may mga baril, na handang magpaputok pag nakita sila. Nagtago si Mike at Jason sa likod ng counter, at nang i-switch on ni Mike ang mga game machine, iyon ang nagdala ng pansin sa mga sundalo na agad na bumaril. At habang ginagawa nila iyon, tumakbo si Mike at si Jason papunta sa kotse ni Mike at nagmaneho bago sila mabaril. Ang tanging paliwanag kung paano sila natagpuan ng mabilis, maaaring ang FBI ay nagbigay sa Oza ng impormasyon tungkol sa kanyang plano. Kaya pinadala nila ang mga sundalo upang patahimikin siya at si Jason. Samantala, kailangan din harapin ni Higan ang ilang mga Oza Army, ngunit hindi tulad ni Mike siya ay isang tao na dapat nilang katakutan matapos itapon ang isang smoke canister sa kanilang direksyon, hindi natin makita kung ano ang nangyari, ngunit maaari nating sabihin patay na ang tatlong iyon. Tatlong iba pang mga army ang dumating at nagpaulan ng bala sa usok. Ngunit natamaan sila ng mga shuriken sa lalamunan, at nagpatuloy si Higan, ngunit habang ginagawa niya ang lahat ng iyon, tumatakas si Mike at si Jason para sa kanilang mga buhay mula sa mga sundalo na sumusunod sa kanila sinubukan ni Mike na tawagan si Emma, habang nagwawala si Jason sa kanyang hideout na nasira, ngunit hindi sumasagot si Emma at mayroon silang mas malaking problema na haharapin, dahil ang mga sundalo ay malapit na sa kanila. Sinimulan ng mga sundalo na barilin ang kotse, ngunit hindi kayang magmaneho ni Jason nang mas mabilis, dahil ang kotse na ito ay para ng basura. Nagpasya si Mike na dumungaw sa labas ng bintana at magpaputok ng ilang mga round ng baril, habang nakakita si Jason ng isang truck na papalapit sa kanila at mayroon itong brilliant na ideya na halos salubungin niya ito upang ito ang pumatay sa mga sundalo. Ang isa sa mga kotse ng sundalo ay sumalpok, ngunit ang iba ay patuloy pa rin sa kanila sa paghabol, kaya sinabi ni Mike kay Jason na bagalan at pumunta sa likod niya. Habang ginagawa niya ito, tinutukan ni Mike ang sundalo at inunuhan ito sa kanyang unang putok. Ngunit tila si Jason ay nagdiwang ng maaga dahil kailangan pa rin nilang patayin ang nasa upuan ng driver. Nagpaputok si Mike sa bintana ng kalaban, at bilang resulta ang kotse ay umikot ng walang kontrol at nagcrash. Sa kabilang scene, kasalukuyang naglalakad si Higan patungo sa dalawang payat na security guards na nakakita sa kanya na pumatay ng buong army. Hindi sapat ang tapang nila para harapin ang lakas ni Higan, kaya gumawa sila ng matalinong desisyon at iniwan si Higan ng mag-isa. Pumasok si Higan sa elevator at habang papunta siya sa top floor, naalala niya ang kanyang pamilya na nagpapaalala sa kanya ng dahilan kung bakit niya ginagawa ang lahat ng ito. Dumating siya sa isang malaking bukas na silid at pagpasok niya ay napalibutan siya ng pangit na lalaki at ng robot, na na papatayin siya. Namangha ang iba sa kanya na nakarating siya sa puntong ito, pero dito na ang hangganan niya. Si Joseph ay nakatutok sa lahat ng ito mula sa kanyang home gym sa kanyang bahay, at si Yam Aji naman ay nakatutok mula sa isang helicopter na umiikot sa kanila. Nang makita niya si Yangji, agad siyang tumakbo papunta sa kanya ngunit binangga siya ng isa sa mga ninja. Halos muntik na siyang mabagsakan sa mukha, ngunit sa huling sandali ay nakaiwas siya at nagawa niyang sumipa para maka-counter. Gayun pa ang robot armor niya ay masyadong matibay kaya hindi siya nakapagdulot ng pinsala, at ang kanyang binti ay hinawakan at hinagis siya sa ere, kung saan siya hinamor ni Big D alam ni Higan na hindi niya ito kakayanin kaya ginamit niya ang kanyang sikretong teknik, upang itago ang kanyang presensya. Inaasahan ng iba na aatakihin niya sila, ngunit sa halip ay nagtapon siya ng mga bomba sa bintana at gumamit ng grappling hook para puntahan si Yamaji. Bago pa niya ito mapuntahan, binaril ng guard ang kanyang hook kaya bumagsak si Higan sa sahig at tinutukan siya ng ilaw. Sandali siyang nagpahinga at inisip ang kanyang pamilya sa huling pagkakataon dahil tinanggap na niya na maaaring mamamatay na siya dito. Ngunit kung mamamatay siya, hindi siya papayag na walang laban kaya handa siyang gamitin muli ang espesyal na teknikang iyon. Kahit alam niyang ito'y magdudulot ng kamatayan sa kanya kung gagamitin niya itong muli kinuha niya ang karayom mula sa kanyang braso, at sinaksak sa kanyang sarili. Ngunit sa parehong sandali, tinamaan siya ni Dili at siya'y napalipad patungo sa iba, naghanda na silang sumalakay pero binago ni Higan ang takbo ng labanan, at sinaksak ang isa sa kanila sa ulo, ngunit ang armor robot ay nagpoprotekta pa rin sa kanila mula sa malubhang pinsala. Nagtapon siya ng isa pang smoke grenade upang harangan ang kanilang paningin, at sa kanyang bilis, hindi sila makasunod sa kanyang mga galaw. Patuloy siyang sumasaksak sa kanila sa pag-asang makahanap ng mahinang bahagi ng kanilang armas, ngunit sa ngayon tila ito ay talagang matibay. Handa na si Higan na gamitin ang isa pang sikretong teknik niya, upang mapatay na ang mga ito, ngunit bago niya ito matapos, tinamaan siya ng mga spikes sa dibdib. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, ang lahat ay naghanda na para kay Higan, pinaulanan siya ng sipa mula sa pangit na lalaki, at sinipa ng malakas tulad ng isang soccer ball, hanggang sa siya ay halos mawalan na ng buhay. Sa oras na tila tapos na ang lahat, dumating si Zai at lumapit kay Higan, na patuloy na nagtatangkang lumaban ngunit wala ng lakas, kundi ang maghagis ng mahinang mga suntok, sinipa siya ni Zai pabalik sa sahig, at sinabihan na panahon na para tapusin ang lahat, inilabas ni Zai ang kanyang espada at itinaas ito upang pugutan ng ulo si Higan tinanggap na ni Higan ang kanyang kapalaran at wala ng lakas na makipaglaban, ngunit bago siya mapatay, sumausaw ang ninja na nakasuot ng pink na robot at sinagip siya, hindi sila makapaniwala sa nangyari, ngunit bago pa man makapagpas siya ang iba na pigilan siya sa pagtulong kay Higan, ang kanilang mga suot na armor ay napigilan ng isang EMP device na kanyang inilagay kanina. Kinuha niya si Higan at tumalun mula sa tuktok ng building, habang nagtatapon ng bomba kay Zai upang hindi siya masundan. Sa kabilang dako, makikita natin na si Jason ay sinisikap na dalhin si Mike sa ligtas na lugar, matapos siyang mabaril, ngunit hindi natin alam kung gaano kalubha ang kanyang mga sugat. At si Higan naman, kahit na siya'y halos wala ng malay, naiintindihan niya ang nangyari, ngunit kahit na siya'y nakaligtas dahil sa hindi kilalang ninja, naisip niya na ano ang susunod niyang gagawin, ngayong nabigo siya sa kanyang paghihiganti.